What's up mga kagala, nandito ako ngayon sa Murakabat. Kakain ako ngayon sa Alae, kasama ko si Asher. Bali, nandito kami sa labas. So, ito ang mga menu nila. Ayan mga kagala, ang timplang Alae. Original, from Batangas. Ayan. So, ayan ang mga menu nila. Ayan. So, ang in-order ko is Chami Special. Ayan. Ayan, may pasisado sila. Ayan. Footlong with price, lomi. Go to Batangas. Volcano Burger. Ano to? Champagne. Ano champagne? Ako champagne. Palabok special order. Ayan. So, kumain na ako dito. Pangalawang kain ko na rito. So, yung anak ko, bali, tulog. Ayan, si Asher. Ayan. Dito lang sa Murakabat. Ayan. May mga table sila sa labas. Ayan, sa Murakabat to. So, dati ang in-order ko ay lomi, normal lang. Pero masarap ng ko nila dito kaya ako binalikan. So, naka-order na ako. Bali ang kasama ng ayan, Chami Chicken Special, ayan, stir fry noodles and crispy chicken. Sige mga gala, mamaya uli. Ito kung dalhin yung tripod, dapat pala dinala ko yung tripod para hindi ko na taban-taban. So hinihintay ko na lang yung order. So ang kunya yun, ang temperatura ngayon dito ay walang, parang nasa Pinas. Kasarapan lang ba? Masarap ang tumambay. So isang linggo rin kami hindi nakalabas si Asher. Hinihintay ko na yung order ko. Original from Batangas, timplang Alae. Hinihintay natin guys yung order ko. Pakita ko sa inyo mamaya. Bata oh. Gising oh. Bake rin oh. Gising. Tulog ka na ulit. Tulog ka na ulit, Asher. Bago ko may umalis, pinadegi ko muna eh. Kaya hindi umiyak ano, busog eh. Step pa na anak. Ayan. Tulog na. Tulog ka na ulit. Asher, tulog na ulit. Nagising na. Ayaw pong matulog eh. Masilip-silip eh. Pero buti na lang busog. Relax siya sa hangin eh. Kasi medyo malamig-lamig yung hangin. So, marami-raming tao dito sa Murakabat eh. Chami Special. Ayan ang order ko. Chami Special. Tulog ka na anak. Tulog na. So mga kagala, ito yung in-order ko, yung Chami Special. So ang laki pala ng kwan, ng chicken niya oh. Napakasulit, 21 dirhams lang yan. Ayan ang in-order ko. Napakarami, sulit na sulit yung 21 dirhams mo. Pag nagkikrib ko sa mga pagkain Batangas, punta ka lang din sa Alae. Sulit ang maibabayad mo. So mga kagala, kakain na tayo. So initi ko lang si Kuya Alan. Bali, ay napunta ko. So kagala, initi natin si Kuya Alan. Hindi mo na kumakain. Ayan ang order. So, nasa Philippine supermarket na daw siya. Ayan na siya. Yung anak ko yun. Buti na lang naantok. Sulit na sulit ang 21 dirhams mo.
Ayan o. Chami Special. Mamaya ulit mga kagala. Sir, alam mo sige. Ulit dito. Nakakain ka na ba rito? Ulit. Pangalawang ko na dito. Yung unang kinain ko yung eh. Namin DBL? Napulot ko lang sa DBC. Alam. Order na ko yung ano, no? Bituka. Ayan. Napaka-special. Ayan. Gotong Batangas. Ayan. Grabe na may chicken. Parehas na. Takot. Ostrich Ayan. yata may hita dyan eh. Ayan yung kay Ivy. Ito naman sa Simsa. Hita ng ostrich. Ayan. Ang dami serving. Ayan. Order ni Alan. Ayan o. Ayan. Mabili yung dalawa. Yummy. Harap po. Maraming salamat po sa sponsor. 1 minute na. Sayo. Para kasama. Eh, nag-vlog ako eh. Ang sarap. Sulit. Ganda na nga si Lucia rito. Well, palit tayo maya-maya. Asan na ba? Hindi na. Kano yan? Sir, Gusto kami kumain. Ayan. Aba, tapos na Tapos po na. kumain ng Lomi Batangas. Si Asher. Asher. Asher! Asher. Lomi Batangas! Parang lobo. Sabi mo, Lomi Batangas! Gusto kami. Eh, yung pareho yung kaya mag- Alam. Bye. Ako,